permit number 245743 series of 2025. Hatod sa Indo kan DZGB, ang programang Legally Yours GB. Ini ang programang magtataon ng opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar asin magapot, gunyan. Uya ang sa indong makakaiba. Digdi sa Legally Yours GB. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Good morning sa gabos na naghihinan nyo gunyan. Please welcome me back. It's good to be back mga pag-iriba. So mga yaraon po dyan sa harong na naghihinanyog sa indang mga radyo. So mga nagiiling sa mga gadgets, arog kang cellphone, laptop, etc. Kung ano pa man ang kapot-kapot nindo dyan. Live na live po kitang unyan sa satuyang istasyon, ang DCGB, ang numero 1 as yung nanginginutan. I-welcome po ako ninduta. Kamu man sa nabaga ang pwede mag-welcome sa Sakuya. Ang Sakuya po na pagbabalik digdi sa satong programa, ang Legally Yours GB. So, we are very thankful and welcome ko man po kamo gabos na pwede kamo maghiras kang sa indong mga text or pwede kamo mag-call mismo sa sakuyang numero ang 0917-146-2275. So sa Globe po ito. So of course, ako po ang sa indong makakaibangon yan, digdi sa Legal Yours GB ang sa indong amigo, si Kuya Mike Dado. So ngunyan, sa satuyang pagpuon ngunyan, igwa kita ki magiging guest. Ini sarong attorney at law, asin nagtatrabaho siya bilang Social Welfare Officer 2 sa DSWD Field Office number 5. Ayan po. Sa tuya po na tawanan nin Ondra nin saro na pagpapasalamat ini si Attorney Richard Barameda. So, yaon na po si Attorney Richard. Okay. Good morning, Attorney Richard Barameda. Good morning po, Kuya Mike. Okay. Welcome po digdi sa tuyang programa ang Legally Yours GB sa ngaran po ni Attorney Christine Longabella. So, na-invite po ini si Attorney Richard and pag-uulayan mingunyan ang sa iyang journey manungod sa pagiging abogado. So, enot na enotabi, Attorney Richard, naging abogado ka. Ano ang supon kang journey mo? Ano ang inot na rason ngunyan saro ka ng Attorney Richard Barameda? Siguro po, good morning po sa gabos, kay Kuya Mike din po. Yes po, good morning. Siguro po kung po ng istorya, ano po talaga siya, childhood dream. Okay. Pero nung, same din nung kadaklan ng mga classmates ko. Pero kang nakatrabaho na bilang social worker, actually 3 years man po ako, Kuya Mike, na naghalat bago makapag-law school. Kasi medyo nag-enjoy din talaga bilang sarong social worker. And feeling ko nga nung nagtrabaho na sa area, sa community, gari nauugma ko na akong maray. Medyo nalingawan ko din talaga sa childhood dream na ito. So, pero sa kadakla na exposure sa community, gari na binalik niya ako naman sa dati kong purpose or dati kong goal, maski kang nasa college pa, na baka may pwede pa akong i-offer sa community, sa mas kadaklan. Kasi kung bilang social worker lang, syempre po dumalang ako sa kuya mga client. Pero ito nga, bigla akong binalik kang practice ko din as social worker na baka pwedeng sa legal practice, mas dakol din akong ma-offer. Okay. Mas dakol na tao. Okay. So, ito po. Aside duman sa mga muya mo pa may offer na iba man sa pagiging social worker, ano pa ang ibang rason nakapag-decide ka and muya mo ipinadagos mo actually sa imong childhood dream? Aside sa pagiging muya mo kang aki ka na maging abogado,
igwaki pangyayari or other reason na nakapagpadesidir sa imo na maging abogado and ngunyan abogado na? Nagpa-practice baga akong 3 years bilang social worker, no. Ang naging deciding factor po sa kuya, itong nagtatrabaho ako sa Kamsur, tapos nag-try lang ako mag-intend padigdi sa Legazpi. Nagkaigwa na po kaya akong practice sa Camarines Norte. And siguro okay man ining i-share. Adi na habang gari may nagakandak po kaya kami mga group dynamic session, galaro gayan. Tapos may mga joke duman ang mga nanay tungkol sa, pag may diniscuss ako tungkol sa, hindi ko ito malingawan, nag-discuss ako tungkol sa Vowsy Law, itong marital rape, mga araw kayan. Tapos, itong mga nanay na tigdidiscussan ko, kang nasa Norte pa ako, nag-urulok lang sinda. Tapos grid joke po ito sa indang konsepto kang marital rape. Ito nga may nakapagsabi na kung muyada akang agong na lalaki dahil mo sa magigibo, mga araw kayan. So, gari duman pa sana, nagkaigwa po ako, dahil man siguro right there and then, nagkaigwa ako key decision. Pero, tigbabalik niya ako padiit-diit duman sa childhood dream nga ni. Sabi ko, baka kulang pa sa komunidad itong pagbaba ng konsepto kang batas. Okay. Kasi halangkawon po baga ang paghiling takang lo. Ade, Yes. sabi nga nila, noble profession. Pero kung iisipon, sisay man ang serbihan dapat kang batas. Di ba dapat sa mga taong dapat nagre-reside kang justice. And which is, pag hililing ta po talaga sa grassroots, hilingon, manifest na maray na kulang. Yes. Na day sila tiga-abot. Okay. So ito pala ade sa mga engagement mo, sa mga pagkakataon na naghihiras ka kang mga information na related sa pagiging social worker mo, itong Bawsi. So saro ito sa gari nag-redirect sa imo pabalik sa imong childhood dream. Amo po, yun na. Okay. May nag-apot digdi Attorney Richard, baka lamang masimbag mo inita. Nalilibong da siya. Ano da ang pagkakaiba kang lawyer sa attorney at law? Opo. Actually, same na lang din po sa si lawyer, ito po sa profession talaga mismo. Okay. Pero itong attorney, yun na po, ito siga-apol sa like attorney Richard Baramed. Ito po sa title na nakakabit na. Pero si Opo. lawyer ay si profession itself. Ito po. Pero, kasi di mo po bagay tiga-apod na lawyer Richard Barameda. So, bako sa profession siya. Opo, so, si opo. attorney sa title. So, dali din naman sang same concept pero different uses lang. Okay. So, yung mananggad, dahil mananggad, Opo. tama, tango niya, nailing ko nga na ang pangaran mo, bako man, Lawyer Richard. Opo. Tama ang kang iba, tama ang gusto agari pagkasabot na ang lawyer pwedeng dahil pa siya pasado sa bar or alagad ang iba man pwedeng pasado nagiging general term ang lawyer. Tama ito na presumption kang iba. Siguro po, pwede tanang sabihon po, Sir Mike. Pero ito nga, iso dako laon din pong, ito bagang pagpasakainin mo niya na bar 2025 na ito da ang mga nakapasar bako man pa man talaga attorney. Okay. Kasi di pa man po, ito po kaya sa gari formality niya. Kapag di pa nakapag-oath, nasa ano po kaya yan, nasa rules of court na dapat mag-oath mo na, magpirma, saka po final act siya para masabing attorney na. Pero igwa din naman pong mga mga schools of thought na pwedeng perspective ba na siguro they should not rain on the parade of others kasi tig-earn din naman nila sa pagpasa. So baka kaya na din naman nila. They could wear their accolades as attorney na even prior to the formality. Pero syempre, as formality, kaipuan po talaga oath-taking and role signing. Okay, so may mga aspetong technical pala na maski pasado ka na, may mga aaragihan ka pa na siguro na namamatiin nila itong oath taking, so mga nakaparasar na. Sa mga nag-aarapot po pala diyan na ini si Attorney Richard class of ini Bicol University po ha, 2021 to 2025. Tama po, attorney? Yes po. Okay. Third So batch po kami. okay, so mga kabatch po diyan ni Attorney Richard, baka nag-earling ka mo, pwede po nindo i-greet ngunyan si Attorney Richard and kami man po pigi-greet mi man kamo na congratulations ta arami kasarabay ini ni Attorney Richard duman sa mga nakaparsarpasan na asin
nagpirma ka mo duman sa role of attorney and nag-oath taking. Yes po. Okay, Kaso hapon congratulations. pa po sana. Kaso, Kaso hapon pa po sana at Kuya Mike. okay. O, di ba? Press na press ngunyan si Attorney Richard. Nag-oath taking pa sinda sana kaso hapon. Sa po, attorney, so oath taking po nindo? Ano po, sa Philippine Arena po sa Bulacan. Okay. Kaso hapon. Kaso hapon. So probably, yaong ka pa dyan sa Aranica na lugar na Philippine Arena. Nasa Mandaluyong po ako ngayon, Kuya Mike. Mandaluyong. Okay. Ay, siguro Kuya Mark, i-share ko din. Mhm. So kahapon po na oath-taking, first time po ito sa history kang bar taking. Tapos so pag oath-taking, na kataning po kang newly new attorneys kang Pilipinas, nakataning nito sa indang mga parents. Kasi Okay. so dating mga practice, ano lang, naka-live stream lang po, tapos nasa lawas lang kang session hall so mga relatives. So kahapon, kaiba mi sa parents ni. Oh, mas magayon. Ade, medyo parang pagkaiba ang mga parents, medyo magayon ang pangimati ka mga nag-oath taking because there are siguro may mga parts diyan na pigre-recognize man so mga efforts kang mga parents nindo. Opo. Kasi Okay. kasabay din naman po sinda Kuya Mike duman sa sabi nga ni po kang speech ng samuyang bar chairperson si Justice Lazaro Javier. So efforts may po man lang talaga kami so nagbibo. Like for example po ako, buhay na patunay po ako kayan. Dahil ko man din talaga ini maaabot kung dahil sa sakuyang mga parents. Kaya during oath taking kahapon, so practice before ang nagtitindog lang si so mga bagong attorney kahapon kasabay mo sila garingan nag-oath na din sila. Okay, sigurado ako sa iba dyan na parents talagang aside sa imo Attorney Richard, childhood dream mo siya. Pero sigurado ako sa ibang mga kairbahan dyan na parents, pangarap maninda ito kang mga hoben pasinda na maging abogado ngunyan nadago sa indang mga aki. Yes. Okay. So Precise. may mga naga-congratulate digdi sa imo Attorney Richard. Ade basahon ko ini para sa imo si May Ansano Altabano. Congrats Attorney Richard. Si Kate Ann, proud of you Attorney Chard Barameda. Si Maria Ana Bulaños Bichayda, proud of you. Si Madam Diana Galinera, congrats Attorney Richard Barameda, so proud of you. Si Carlo Villanueva, tulong puso. Si Kian or Kian deserve, super proud of you, says. And si Arjane Barameda, pinusuan man natulo. And dakol pa din nagka-congratulate sa imo Attorney Richard. So maugmahon na kasuhapon pa lang po palanso nindo oath taking. Pira duman na magkairibahan ka mo Attorney Richard sa sa batch nindo kang sa BU na class of 2021 to 2025. 29 po kaming bagong pasa. Sa batch 29. Opo. Okay. Gabos itong 29, yaon duman kahapon kaiba sa mga magurang ninda. Opo. Actually, may additional pa po Kuya Mike na sarong guest na pwede ka ngayon mag-iba kung igawa kang boyfriend or suagumo. Okay. Or kung opo. Ikaw pa man na additional. Okay. Sisi itong additional mo tabi at okay lang na maramon. Okay na po. Iyan pong nag-message. May partner po ako. May long-term partner po ako niyan. Si Carlo Villanueva. Okay. So at least baka ulang so parent pati so special someone mo kaiba na. So magayon ang setup ngunyan kang oath taking. Gari first time talaga na aro kay ni ade and they are improving. Kung tama ang analysis ko, piglala nga na naninda kang pagiging tao ka mga aktibidades ngunyan sa satuya ng mga profesyon. Bako na lang puro technical ang mga requirements. May mga added emotions na. Ade, Attorney Richard. Okay. Yes po. So naiiling mi ngunyan na maugmahon ka talaga Attorney Richard. Alagad dahil mi i-discount na may mga inaragihan kang kadipisilan digdi sa imong journey. If ever kung igwa, ano ito Attorney Richard na mga moments na didipisilan ka na, tas siyempre may trabaho ka, ngunyan, nagkaklase ka man, kang journey mo,
na hanggang nakaabot ka ngunya na nag-o-taking ka mo kahapon? Siguro po at Kuya Mike, number one na po talaga itong Jorting Student. Mapagalan po talaga siya. Dahil ko sa kayang i-describe mo niyan. Kasi sabi ko nga ni, pag may naghahapot sa huya, lalo na sa mga under year may po, na daim mo din siya magigets if daim mo siya i-experience. Kaya, leap of faith po talaga ito. Kasi for example po sa huya, sa pinakamapagal siguro, ay kasi itong 4 years pong ito, may first year, second year, nag-adjust ka. May mga subjects po akong minsan, taken for granted ko minsan para lang matawan kida ko lang attention sa mga mas masasakit na subject. So, makulugon ito sa buod ko po kasi muya ko sang suliton ko nag-boost sa tawan ko ng attention. Pero dahil nga nito ang trabaho ko talaga 8 to 5, minsan po nasa area pa ako. Maghapon pa po ako kaya na nasa barangay, naglilibot. Nag-field work. Opo, nag-field work. So, pag maklase pa po ako pagalon, pag maghapon, dahil manakabasa. Kaya, ito, kaipuhan ko talagang maghanap ng mga subjects na sa hiling ko kaipuhan kong masawan ng atensyon, ng oras. Okay. Pero ang nag-test po siguro sa Kuya Mike nung bar review. Kasi, yung sa agency ko po unyan, supposedly dapat ma-study leave ako for 6 months kasi willing man akong magpa-bind. Kaya lang, di pa ako nag-grant, di ako na-approve. Siguro ang kagayunan dahil sa office po, yung specific office ng provincial, grabe ang tabang sa kuya. Maski di ako naka-study leave, tiga-assisteran talaga ninda ako. May moments na, kasi sa bar review supposedly po, Kuya Mike, dapat talaga nakafocus ka na 100% na oras mo na duman. Pero ito, nga nagtatrabaho pa din, bar review. Sabi ko nga siguro if I have the same choices, baka I have the different chances din naman. Pero ito, kaya God's will po siguro ang pagpasa. Kasi maski nagtatrabaho, natawan lang kidikit na bulan for leave credits, na ipon para na leave credits. Kinaya pa din. Inubusto ko sa leave credits ko. Iyo po. Feeling ko nga kay Kuya Mike, nung review season, may moments na sabi ko, baka kaipuhan ko muna siya i-defer. Itong next year na lang ako. Okay. Kasi kulang talaga sa oras. Pero di ko aram. Siguro po, dara din kang pag-iriba, kang bar chairman, so assurances kang bar chairman, Supreme Court. Naisip ko na, baka kakayanon ko man talaga. Okay. And here we are. Okay. So, itong mga nangyaring mga kadipisilan sa imo, Attorney Richard, sigurado ko, igwa man kay mga moments na muyahonon mo. So, aside kang struggles mo, there are moments na nai-inspire ka to go on and to continue. So, ano ito ng mga moments na during kang journey mo, gari opposite kang struggle na nangyari sa imo? Siguro po, Attorney Mike, Kuya Mike, ito po, Kuya Mike, siguro na moments na, kasi childhood dream ko nga siya, nag-enjoy po talaga akong mag-attend kay classes. Okay. Siguro, madudawag ako mga classmates ko pang law school, pero I seldom absent myself in class, kasi di ko aram, mas minsan di po ako araw kito ka-prepared. Takot po ako kayan, kurab ako kayan, baka maapod ako. Di ko masibag ang hapot ako. Pero siguro dahil childhood dream ko po talaga siya, everyday is a learning experience. Nag-enjoy ako na magdangog kang professor me, kang mga tigtuturo ninda. And kudos po talaga sa Bicol University dahil quality din talaga naman ang mga professors ni po. Sabi, ito nga yung best friend ko si Diana sa law school. Para sabi ko sa iya na-prepare din naman talaga kita kang Bicol University for the bar exams. Okay. And sana pag din sa practice, kasi darami, bit-bit mi po talaga sa mga lessons, bako lang legal concepts, even the personal experiences, mga araw po kaya. Okay. Duman sa na-mention mo na may nasa-sacrifice kang mga subjects, may piga-focusan ka sana. So, ano ang pagkakaiba ka ito? May pigpipili ka lang, and ano itong tigpipili mo na tigalaugan mo talaga? Natatayo itong pigpili mo? Actually, Kuya Mike, gabos ko ba sa tigalaugan? Okay. Pero kung sa itong pag-adal, mas daig ko lang sinda tigatawan ng dakol na oras. For example, pigpili ko kadalasan, madadawag siguro hindi ka mga professors. Pero, sa bagay, pasado naman po. Pasensya na po talaga. Dahil working po talaga, pasensya na. Sa mga elective subject, for example, 2 unit, 1 unit, okay. opo. Imbis na
tatawan ko siya ning, kunwari ko lang po akong 5 hours to study, imbis tawan ko siya ning 2 hours, siguro 1 hour ko lang 1 hour siya, lang. or baka dalon ko nga sa before classes lang mismo. Itatao ko sa kay, kunwari po, civil procedure, daigwang 4 units ata, kay mga civil law subjects na may 5 units, correct property, dati na po itong 4 units. So, lalo na po ako, ang undergrad ko po ay social work. Wala lamang kaming civil law, wala Yes. taxation. So, kayo po ako po talaga sa trabahuhon. Kaya, Okay. oo. May Barely, sabi ko talaga. barely surviving ako nung law school talaga. May mga strategies talaga na dapat na gibuhon ade pag ang journey mo papasiring diyan sa pagiging abogado. Okay. May epekto daw ini Attorney Richard duman sa pagtao mo ki premium sa ibang subjects. May epekto daw ini sa magiging mga pipilion mo. Ang notisyami baga mga abogado gari may concentrations man na direction na career as an attorney igwaman kamo ki mga pipilion. If ever, ano itong pipilion mo and ito ang pinili mo? Opo. Siguro po, attorney, surprisingly, ito ay Kuya Mike, ito nga na na-mention mo. Dahil medyo harayo sa social work, ngunyan leaning towards po talaga ako sa civil law. Okay. Kasi ito sa mga subjects na medyo nagustuhan ko din, like so property, so land titles and deeds. Di ko din sigurado, di ko aram kung nata, pero siguro dahil nga ito, na-mention na-mention mo po kanina Kuya Mike na baka mas natawan kita ko lang attention. Ayan. Baka medyo sa mga cases, baka mas na-appreciate ko siya. And also, duman sa mga civil law din po. So, sa persons and family relations, so sa civil code, family code. Okay. Medyo sa interest ko din. Sa bagay po, a social worker dahil catering din kita sa families. So interest ko sa inda. Like, so, pag-preserve po baga kang family relations. Yeah, yes. Kaya, actually, nakaka-experience ako ng mga naghahapot na itong nag-iiriwal na family, like, nag-iwal na magtugang, or nag-iwal na maghagom. Ang terming, siguro, dara na din po kang previous profession, or ngunya na profession. Ang terming advice ay, baka po kaya pa pang reconcile, baka pa kaya pang immediate as family members. And, kasabay din naman po talaga yan sa sa procedure. Ngunyan, sa bagong procedure, family mediation, bago sinda mag-file ng kung ano pa man na cases. Gari iyo ang magiging mission mo ade. You are repairman. Pero sa family Problem. matters ang ang magayon yan na magiging mission mo, Attorney Richard. And aram ta dakul ngunyan ang may realidad sa pamilya na dapat talaga tarabangan. So baka may mga sa journey mo, Attorney Richard, baka may mga tao ka na muya mo i-mention na nakatabang sa imo na nakaabot kang ngunyan dyan sa pagiging abogado? Siguro po sige po Kuya Mike. Siguro po number 1 na po Kuya Mike sa kuyang pamilya. Mga Barrameda clan. Actually, yaw po kami ngunyan digdi sa Pasig. May tigbibisita po kami mga relatives ng mama ko. Opo. Yan, father side, at sa kuyang, syempre sa akong partner, sa akong mga tugang. Actually po, susaro kong tugang, kong tugang na babae, sinda po talaga itong nagsabi na, dahil nga po dahil man ako galing sa well-off na family, kay puhan ming mag-provide, like, daily needs, ang pangbulan-bulan na panggastos. So, sabi nindo sa kuya, sige na, mag-focus ka na muna kang sa imong law school, bar. Talagang kinuamo na nindo sa kuya din na nakatoka. May magayon kang support system na nako. Very good. Yes. Okay. So, and same din po kang sa kuyang mga sabi ko kanina sa akong mga kaopisina sa Provincial Operations Office kang Albay. Ayan. Headed po by Ma'am Rina. Yan po si Ma'am Rina, itong mga moments na pagdari po may activity kami, maparam na ako sa iya. Sabi ko, Ma'am Rina, pwede po mag-half day na lang ako ngunyan. Pwede pa po ako nakakabasa. Okay. Tapos si Ma'am Rina, itong sabi niya nga, sige na nga, pwede ka na magdulag, ka lang, half day ka lang, kung mag-half day ka. Magdulag pala. Yun po, minsan kaya, nasa luwas talaga kami. So, day ko din tigkakaya na itong kung saan maadal. Minsan, di ba ko kaya ako, Kuya Mike, itong araw kang ibang generation ganyan. Gen Z pa man, pero siguro sabi ko nga ni all that heart, itong naka-tablet or naka-PDF file, nagbubook po talaga ako. So, pag down ako sa luwas, di man ako makabukas ki libro,
makapalad po baga ang mga lowbox na yan. Mhm. So kaipuhan ko talagang maghanap ng cozy na place, ng cafe or kung saan. So kaipuhan mag-half day na sa trabaho. Okay. So baka kalto na naman sa sahod. So ito po. Okay. And part na din po siguro sa community kang Bicol University. Mhm. Kasi maski ang training ground po kang Bicol University ay equal footed po talaga kami itong working and full-time equally gabos po sinda tighiling. Okay. Pero ito pong community kaya kang Bicol University, Tarabangan, di ka po makamati na may competition. Mhm. Actually, maski sa classroom, itong sa recitations, bawal po ito supposedly, itong tigtuturoan mo sa classmate po habang nag-recite siya. Pero si community po kaya niya makusog. Okay. Never po nagkaigwaning taraguaning notes, nag-araraaning libro, Mhm. and mas makifeel mo po siya. Kaya sa iba sana mo yung mag-law school. Ikaw po kaya kaming bar operations, sinda po itong nagtatabang sa mga bar takers. Mhm. Duman ko mas namati yung tabang ninda. Itong bar body mo na permi kang tig-check kung okay ka lang, kung kayo puhan mong pang-kape. Ayan, sa Ate Jessan. Nagpapadala kayo pang-kape. Okay. Tapos sa mga nagkataon ng mga notes, mga input, and very thankful po kami kayan sa bar operations ng Bicol University. Okay. At yan, Attorney Richard, mabalik kita, makakuha na kita, mabreak kita ang madali, and sa pagbabalik ta, pag-uurunan mi ni Attorney Richard, itong mga buhay-buhay na sa pagiging abogado, and kung paano siya magiging relevant, lalong-lalo na ang lahi o ang pagiging abogado, paano magiging relevant sa mga taong nangangaipo, araw kang mga PWD, mga aki, mga kababaihan. So, iyan po ha, alaton po nindo, as in, pag-uurulayan to po ang taud-taud. As in, iba pa mga issues na muya i-discuss taud-taud ni Attorney Richard. Ang oras ta, eksaktong alas 11:35. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Welcome back po sa tuyang programa, ang Legally Yours, si GB. And of course, welcome back man sa Sakuya. Alawig na panahon, almost a year
Nagbabalik po kita digdi sa Legally Yours GB. Dakol po ang mga greetings ni Attorney Richard Barameda digdi sa DCGB News Online. So tawan taki panon ng una ini Attorney Richard. Ade ali kay G. Usiliada Atienza. Congratulations, Attorney. POO Albay is very proud of you. We love you. Si Ma'am Jacqueline Ann Arellano, congratulations, Attorney Richard. Si Earl Daigo, congratulations, Attorney Richard Barameda. Si Grace Bongalbal Balana, congratulations, Sir Chad. Si Bait Pante, congratulations, Attorney Richard. And counting pa ini ha, sige ang greet sa imo digdi Attorney Richard. Si iba nilas digni si Joey Gregorio. Congratulations Attorney Chardy. So dakul ang nagmamahal, dakul ang nagpapadaba kay Attorney Richard. And salamat man kay Kuya Romy Candano. Sabi niya, welcome back Kuya Mike. Kuya Bob is monitoring. Salamat Kuya Bob sa pag-monitor mo and sa pag-welcome back mo sa Kuya digdi sa Legally Yours GB. Okay. Welcome back again, Attorney Richard Barameda. Welcome back din po pala ni Kuya Mike. Salamat, Attorney. Opo. Actually, ika ang first guest ko sa pagbabalik. Oh. And I am very happy kasi happy moments and magayon ang sa tuya na pigaulayan ngunyan, at least naaraman kang iba ang journey. Baka kaya may mga plano diyan sa mga araw sa mo, may mga trabaho na, di ba? May mga childhood dreaman na maging abogado ngunyan. Nagkakaigwa kita sarong bintana na naiiling taang agi-agi kung paano maging abogado. Siyempre, so nailing manindo, namati manindo kung ano sa mga inagihan ni Attorney Richard na siya nagtatrabaho sa provincial office kang DSWD. So, kaya kung may mga trabaho ka mo, may pangarap man ka mo maging abogado, it is not too late, and of course, it is very much possible. Di ba, Attorney? Yes po. Okay. Sa tao pong nagpapangarap. Yan. Pag may pangarap, ipadagos ang pangarap. Dahil matakot sa mga tao o sa mga istorya. May mga istorya kaya, Attorney Richard, pag nag-recitation pipatindog, may mga kabarkada man ako mga estudyante ngunyan ki law or mga abogado na, because share talaga ninda, pag dahi ka nagbasa, dahi ka prepared, makasupog. Is that true? Opo. Pero di na po, Sir Mike. Actually, ito po ang saro sa training ground ni Law School. Siguro para po ma-gets maninda, training po kaya ito, for example po ako, sabi ko nga, kanina po din ako ni Attorney Christine, so sa ako leaning towards po talaga ako sa litigation. Kaya sabi nga itong professor may tigti-train ka mo kaiyan pag ma-appear na kamo sa court, na dailin ka mo kaput na notes, tigahapot ka mo kang judge, so ano ang case na ito. Kaya dapat kabisado mo talaga kasi you're fighting for the life, liberty, and property kang sa imong client. Yeah. So, dapat prepared. Okay. So, may na-mention kang tataramon tabi, Attorney, itong litigation. Anong gusto sabihin kang litigation? Para sa mga naghihirapan yung tangon yan. Yun na po yan, Kuya Mike, itong aspeto lang po ng practice sa law na nag-appear ka na po sa court. Itong nag-represent na po ng client. On adverse party, pwedeng ikasi sa accused or sa defense. Pero kung sa civil case naman, pwedeng plaintiff or pwede naman pong respondent. Itong nagkaso, wala so kinasuhan. Okay, yan po ha. Yan ang litigation. Ngunyan, maduman na kita, Attorney Richard, duman sa paano ang pagkakaigwa ki relevance kang pagiging abogado mo digdi sa community, lalo na sa mga kababaihan, sa mga aki, as in sa mga persons with disabilities. Siguro po, Kuya Mike, mapagalon siyang advocacy ko yan kasi ito nga po na-mention ta kanina na masyadong halangkaw na si paghiling kay law. To the point na sabi nga ni pag tigahapot, di na sa kayang abuton sa mga nasa
grassroots. Mhm. Kasi for example, minsan pag nagsusurat ka na po ng pleadings, ito pong mga file sa court or sa mga procedure, medyo for layman or sa mga ordinaryo sa mga kairiba, mapagalon siyang sabuton or ang inot na tendency po nila, for example, kunwari po, may kaso po ng abuse laban sa babae. Okay. Ang inot na reaction po nila kaiyan mapagalon, haluyon. So, di po na ibababa sa level kay itong mga nangangaipo. Kaya siguro po, Kuya Mike, mas kaipuhan tangon yan pag education drive, itong mas nakulo na education as to kung ano sa mga pwede nilang agihan. Itong isa-simplify po talaga sa mga complex na mga procedure. And siguro po, haloy siyang advocacy. Kasi sa ngunyan nga ni po, di ba, kadakalan kang sa itong mga abogado ay padaruman sa corporate or kung ano pa man. Siguro haloy po talaga siyang advocacy. Pero ngunyan, kung sabi niyo nga ni po kanina, si Supreme Court, nagigibo na din po sila ng mga actions na tig-simplify, tig-shorten po ninda sa mga days kang filing para di po siya na-abuse kang mga muyang pahaloy lang ang proseso. Mas tig-padakol po ninda ang courts, mas naglalabi sila sa Congress na maggibo pa ng dakol na courts. And ito ang magayon din kasi gabos na branches ng government, nagigibo talaga kay action. Like, for example, ito din pong bagong rules ngunyan kang DOJ, kang naggibo talaga sila ng very ease of doing business din naman nila. Ang filing, kang case, prosecution, tapos tigbago nila sa measurement, sa standard na dapat arog ka ini sa measurement kang evidence na kaipuhan nyo para isasakata siya. Para di din masasayang si oras nindo. Kasi baka kulang din naman sa indong ebidensya, di na siya pwedeng isakat kasi maghahaloy lang. So case build up na tiga-apod po. So ito, hopefully, sa mga masunod pa, mas mahiling ka po kasi bago pa naman po itong mga mechanism na ito. Hopefully, sa mga masunod na taon, mahiling ka so impact po talaga ito na nag-support na so filing, so hearing, mas nadi-deliver na makaskas sa justice. Okay. Kung minsan, or bako lang minsan, nare-reparo ta sa mga communities, gari igwa kay disconnect sa profesyon na abogado or sa lahi, tako minsan tarakot baga sa mga barangay, takot ang sa mga tao sa barangay na magkaigwa kay kaso or sinda mismo ang magkaso. So ano ang mga paagi tangani na maging relevant ini sa community and medyo ma-address ito na parang negative na pangiling kang mga tugang ta sa mga barangay, Attorney Richard? Opo. Siguro po, Attorney, Kuya Mike, kaya ta siyang i-connect duman sa konsepto kang sa social work, itong sa social environment na Filipino values sa tiga-apod na close ties in the communities. Kasi sa paghiling po kaya ang mga tao sa komunidad, pag may kaso ka, makasupugon. Yes. Or kung mag-file ka pa sa nakikaso, makasupugon. So mismong biktima, natatawan, and ako po, mga real-hand experience ko po yun na nagkahiriling ng mga kliyente. For example, si ICL, na itong minabasan sa kang minor, dahil na sa mga kaso kasi masusupog na lang din siya kasi barangay niya din naman sa nagibo. Sa mga ibang bansa, siguro po kung mahiling tayo, mas sa pamilya nga, kakasuhan niya na. So siguro po, dahil naman tatanggalon sumagayon na perspective ko itong family values na ito na may close ties sa community. Pero siguro po, mas papararumunta pa sa pagsabot ng mga pag-iribata sa komunidad na if di ita po kayo itatama sa mga salang perspektibo like domestic violence, like rape, CICL, mga simpleng theft sa komunidad, nag-uugat po kayo sa iba-iba pang problema. For example, sa domestic violence, di ba po sarang pamilya siya? So, pwedeng nasa loob kang harong na ito mga aki din. And nakukuanin na itong araw ka itong culture of hate, culture of violence, naluluwas din na ito. Kaya imbis nga po na, so dapat po siguro, Kuya Mike, ito talagang education. And ang approach po dapat siguro sa mga government officials mismo, nasasabutan din nila iyan. Pero susuungon yan, siguro Kuya Mike, ang kaya kong i-share, lalo na kung may nagadarong mga pag-iriba from sa agency pinanggalingan ko, mapuon po talaga siya sa kung ano so kaya tang gibuhon. Like for example, ako, mapuon siya itong pag-conduct ng mga group dynamic session, na i-insert siya, and mismo kami,
nasasabutan mi sa tigna-discuss mi. Okay. Arami kung ano sa tigna-tarami para ma-relay mi din sa ng tama at kami din wala kaming biases. Kumbaga. Okay, kumbaga, kung tama ang pagkaintindi ko, kung diyan sa agency do sa DSWD, isasabay na nindo sa mga programa nindo sa pag field activities ka mo. Itong mga group dynamics na pigataramo, di ba? Usually kasi ang mga client or participants nindo digdi sa barangay, ito talaga sa mga konektado sa mga programa nindo, so mga nasa difficult situation, so mga families in needs, di ba? Tama, tabi attorney. Okay. Yes po. Okay. Duman sa kasi ang pangiling kang kadaklan, sa blatter pa sana sa barangay, pag na-blatter ka ngayon, makasusupog na. Yes. Ano itong pangiling na o itong araw itong pangimati? Makakatabang ba ito duman sa pagiging relevant o opposite ang pwedeng maging epekto ka ito? Baka ulugod relevant siya, attorney. Opo. Adverse na po talaga ito, attorney. Ay, Kuya Mike. As in, kung baga counterproductive itong namamatian ninda. Kasi ito nga pong nasusupog magpa-blatter. For example, itong sabi ko kanina mga domestic violence cases na. Kasi, tiga sabi ninda na, iwal pamilya ngayon yan. So, dapat itang pakiaraman. Pero kung isipon, mismo si vouchy na nga po ay public crime na. Meaning, mas diba ko ikaso biktima, pwede ka na talagang mag-file. Kaya, it's a long road paduman sa pagpasabot sa komunidad na kaipuhan nyo talagang mag-speak up, kaipuhan nyo mag-push through kung ano pa man ang... Kasi for example, pero sa bagay, ipapasabot din tali naman sa inda Kuya Mike na so pag-file yung dakang case, ano po talaga siya? Dito siya pwedeng i-sugarcoat na madali sa... ano sa... Kung pag-ano niya, buhay mo daon. Honest to goodness, magiging masakit siya. Kasi mabilang kang months para makuha si justice. Pero in the long run, kapag sabi ko nga itong masiiwal baga sa magtaraid na magkakaparamilya ko na rin ngaya sa kahoy na pinutol kang sarong kamag-anak kung arod mo yan. Very common yan. Very common po baga yan. Kung data po kaya sa tatanungson sa pagsabotan na mag-agi sa tamang proseso, ipapabarangay talaga siya para pag-ururunan. Kasi kung kamo mismo, dain nyo naman siya nare-resolve. Kasi ikaw po kitang tiga-akod na katulungan pang barangay. So kung duman pa ka na sa katulungang barangay, nasusupog ka na mag-file or mag-appear, so ito yung first step ko na mag-budget ka mo. Kaya kung duman pa ka na, nag-fail ka na or nagluluya na ang buot mo na ay ito inikaya, talagang dahil mo man ma-achieve si justice. Kaya sabi siguro po ako, pag may nag-aapot sa koon yan, and even nung law school, kaya mo ba na mag-file in case na may stress ka lang din naman. So kasi kung it will not pay off that way, baka kaya mo siyang i-take in na sige, kaya ko na. Pero kung in the long run, aramong dapat talaga makuha mo itong justice na kaipuhan mo, maagi ka po talaga sa proseso. Kasi si abogado, di ba po kami pwede mag-decide na mag-file ka. Kaya kay client mo talaga na depende sa iya kung kaya niya mag-run through naman sa process. Okay. Sa nagdadakol ko niya na issues, ining manungod sa mga kaakian, so mga nagtuturumang baga sa magurang, o igwa kita ki mga CICL, so mga children in conflict with the law. Apisar kayan, so naiiling tangon niya na mga realidad kumisa sa gadget, nagkakausa ini ki dai pagsunod or dai pagsunod sa pagdisiplina kang magurang. So, igwaman ki child protection baga ade na aro ka ni, bawal na aro ka ni, aro ka yan. Ano ang pwede tangon niya nagibuhon para sa mga magurang? Ngan iso pagdidisiplina, di man gilayon mahali, as in may implementar ini sa kang harong na di man makaapekto sa mga aki, as in di man matakot sa mga magurang. Sige po. Siguro po, Kuya Mike, regarding duman sa punishment siguro, no? Kung sa CICL man ngaya. Kasi nung panahon, inabot ko pa po ito, Kuya Mike, sa panahon na, inabot ko pa ito. Napakol ka man. Oo, sabi nga nila, bad parenting na ito mo niyan. Ito tigko kahon, tigko ko doon. Okay. Sa ngunyan, actually may mga cases na po kita kaiyan. Ako lang katang cases kaiyan na dinagitan sa school, dinakasuhan sa teacher. And equally naman po talaga sa inang measurement. Itong under RA 7610 na ang measurement niya ay kapag dinigrade and dinibase mo so human dignity kan sarong sakit. Okay. Ang malaog sa kay child abuse. Pero
siguro po ako kung i-advocate ko sa bilang social worker, tama pa din naman po sa pagpadakula sa mga aki na talagang kasi sa ko po siguro ano po ini, it will not it will not get even better sa araw ko itong thought na tama ba din naman na minsan nakukudot ang aki, nababadulan, pero diin na po talaga ito pwede na as in dikit na sala. Ang tendency kang aki ay matakot dahil kukulugon sa. Kasi gari po baga yan sa conditioning din. Yes. Itong gari ayam na di isa matultol kung wala sa parents niya. So sabi nga ni po ni pinakamagayang daon niya na parenting, makakaranas sila ng bad itong diit na kulog, pero after ka ito, i-explain mo talaga sa iya na sala itong ginibo mo, inilang ang limit mo, itong tamang pagkauron. Pero siguro po Kuya Mike, kung araw ka ito ang parenting, dapat i-empower ta din talaga mismo si parent. Mismo si parents, dahil din talaga nila ito nagigets na araw ka itong konsepto. Kasi nagbabago talaga po ngunyan ang klase ng parenting itong dapat may igorali po muna na klase ng parenting sa social work na itong yes parenting na tiga-apod. Nabawal ka daang mag-no sa aki mo. For example, nag-aga da aki dulce dapat terming yes. Sa pagurang gari may repercussion man da ito sa development niya. So, siguro po ibabalance ita din and dapat po talaga magpuon ang disiplina sa parong. Okay. For example, sa mga CACL na mention niyo po, sa mga cases na na-handle nila, permisindang galing sa mga dysfunctional families. Itong ang mama nakulong dahil sa drugs o kung araw pa man na cases. So, ano po yan? Proven and tested na po ay ng mga istorya na sa mga grassroots na ang mga CACL affected sila dahil pinangakit silang araw ka ito. Pero dahil galing sila sa mga families na dysfunctional din. Okay. So, victim din naman talaga sila. Okay. Tama. May mga pag-aadal man na araw ka yan na grabe ang epekto pag hali ka sa sarong dysfunctional family. Pero may mga midbid man kita na nare-recover kang aki. Dahil nag-aarog duman sa previous generation, lalo sa mga parents sa nangyari sa inda. So there are cases naman, pero i-connecta ini na pag disiplina, so pigapod bagang loco parentis sa schools, di ba? Kung takot ang mga magurang, may mga parents na takot ngunyan ang mga magurang sa pagdidisiplina sa mga aki. Lalong-lalo na pag-abot sa school, di ba? So ano ngunyan ang pwede gibuhon ka mga teachers, lalong-lalo na igwaman ngunyan ki pigbibilog na bill, so teacher protection gari may relasyon ito duman sa child protection policy o duman sa mga lahi na para sa mga kaakian. So sa mga schools ngunyan, ano ang pwede ta may advice ta wala pa kay ito dahil pa-aprobado ang teacher protection. So sa pagdidisiplina sa mga aki, siyempre sabi tangan ni kasubago, may takot sa parent, siyempre lalong-lalo na sa mga teachers. Yes. Siguro po Kuya Mike, ang pwede sa indang ma-advise. Actually po, I am with the teachers. Sa kaso po kaya natakot ang parents, takot din ang teachers. I'm with the teachers na totoo man din talaga, na itip po bagasinda. Ano Kuya Mike, itong tipong paano sila madisiplina kung mismong sa harong na dapat nagpupuon ang pagdisiplina dahil nagigibok. Kaya siguro po ang magayon na lang na siguro pagsabot ng mga teachers, itong dapat po kaya nila magdisiplina to the point na itong aki na medyo nagpatahiling yung mga violent tendencies na dahil din sa makakulog sa iba niyang pag-iriba classmates. Kasi siyempre po they act po baga as special parental authority habang yaon sa inda. So siguro po ang magiging na konsepto dyan ay pahiling sa inda, kontrolado ninda ang sa indang mga estudyante to the limit na wala silang nagkikibuhod sa indang pag-iriba. Okay. Kasi pag nag-exceed na sino duman, siyempre po, pero meron silang liable kasi under their care and custody. So, magsubra. Po, di sana magsobra. Okay. Pero siyempre, naon po duman sa tama pa din. Ito nga na-mention na kanina na tamang pagdisiplina. So siguro sa pagkudot, baka pwede tang magmasabutan sa mga parents, pero baka sa mga teachers, medyo leeway na araw ka ito, Kuya Mike, mas masabutan kang sosyedad ng community. No. Okay. And kabit mo kang law.
Okay. Attorney Richard, inabot na kita ki oras para sa satong programa. Baka igwa ka ki mensahe, mga greetings para dyan sa mga muyamo, tawanan ki pasasalamat, and sa mga special someone mo dyan, sa family mo. Sige po, baka may day pa kami aram about sa mo, pwede mo po idagdag. Sige po, Attorney Richard. Sige po. Na-mention ko naman po din Kuya Mike, so mga may akong pasalamatan kanina. Meron madagdag na lang ako. Sige po. Ito pong mga best friends ko po nung high school. Ayan, sila Yula, sila JD Ann, si Mike. Hi. Tapos, syempre sabi ko pa sa partner ko, nayaon mo niyan, kaiba niya ako ngunyan. Wow. Naghanap kami cafe para Opo. Tapos sa mga friends din po, hanggang sa kong partner, nakaiba ko minsan nag-aadal. And mga study buddy ko, lalo na kay Diana. Hi, Diana! Class manager ko yan. Okay. Opo. Tapos, yun naman ako, Kuya Mike, na-message ko naman kanina sa mga ka-office ko. And everyone. Siguro message na lang po sa mga muya mag-law school. Sige po. Lalo na po itong medyo advanced naman na ang edad. Day man po sa talagang edad. Sabi nga ng friend ko, kung sa med school mas paarakian, itong 21, 22 na sa med school na. Actually sa law school po, itong may mahihiling ka talagang 40. Actually may classmate po kaming senior na sa Bicol University. Okay. Si Ma'am Franza Octesa. Kaya warang timeline po talaga si Green na maging abogado para sa kuya. Okay. Okay, thank you so much po na nakulaon sa pag-unra mo sa samuyang programa, Attorney Richard. Baka rin, iimbita namin po ikagilayon and probably pag-uurulayan ta na. So, mga so samuya mo, so civil law, baka ma-invite me po ikagilayon. Sige po. Basta available po, Kuya Mike. Okay, so yan po si Attorney Richard Barameda, ang satuya na guest ngunyan. Ang satong programa sa ngaran po ni Attorney Christine Longabella, nagapasalamat po sa Indo and kaibataman sa technical kasubago si Kuya Jun, ngunyan yaon si Kuya Nems and si Jerome. And of course, sa ngaran ni Attorney Longabella, salamat po sa Batas, Gabos, Patas. Sa indung nadango ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa